bangka at si Baby Justin. Hi, Baby Justin. Buti pa si Justin na hi mo na, baby. Hi. Pag sabing hi talaga, kagaling ng baby. Hi. Yan ang mga kasama ko. Kasama ko ang ate. Ay, may nabibigay daw. Ay, narin na daw. Saan tayo pupunta? Galing naman. Punta kami sa Unizan. Yay! Pupunta kami sa Unizan. Mamasyal Kami daw. mamasyal. Ayan, nandito na kami. Kami ay paalis na. Nagutom sa biyahe. Mag-isat kalating oras na, hindi pa kami nakarating sa Unizan. Unizan pa lang. Yan, ayan ang baby ko. Si Baby Justin. Nagutom na rin. Bibi! Bibi! Ano pinakain mo? Sarap? Sarap po? Dapat niya may ano,
Minsan lang yan. Yan si Ate Kendra. Ate Kendra, ano kinakain mo? Alin? Charot. Sarap. Oh, Royal. May nakagutom sa biyahe. Ito yung minimirinda namin. Hey! Guys, nandito na po tayo sa Unizan. Nakasama namin. Baby ko, sige kakain. Hi, baby. Hello. Anong kinakain mo, bebe? Ha? Galing naman ang baby ni mama. Ano yun? Ayan guys, so tingnan nyo. May ano sila, parang table. Ano pa? May kahoy na nakasama. Ayan guys, titingnan po natin. Ito po yung bangka na malaki na kukunin po natin ngayon. Guys, na walang pintura. Yan po yung amin. Yan po yung kukunin namin ngayon. Yan guys, ang daming mga bangka din dito. Kaso maliliit lang din. Guys, yung bangka naming malaki. Yan. Ito po yung kukunin namin ngayon. Nandito po kami ngayon sa Unizan. At yan naman po yung isa naming bangka. Diyan po kami sumakay kanina guys. Sa yan. Ang laki ng bangkang ito guys. Wala. Yan, nilalagyan lang nila ng timon. At pagkatapos ilagay yung timon, kami po ay uuwi na rin. Ayan si Ate Kendra. Ang ganda nito ng buhangin guys, ang pino. Sarap sa paa. Parang ano yung Masiyahan lang niya. Bisyahan, oo. Tapos pinturahan niya na ni. Lagyan na lang ng pintura pang sa mga Pakulod ko. Di si nanay, di sa tupad ko, oh. Mga ilonggo, makapagpinturyahan ay kami ilonggo. Naidlaw na ko dito mapuli sa Negros daan. Di kayo pag ano, gali di. Tawag ni, pag init-init, kinikinit na sinyo. Ikaw wala ikakahoy-kahoy. Okay. Mabait niya. Kaya dyan ito tutoy. Ang laki ng bangkang ito. Pero tingnan mo sa gilid. Sa gilid, oo. maliit. Kala ko sa gilid ay maliit lang. Nung sa personal mo pala makikita. Ang laki, no? Iba naman sa picture na pinurod ko sa iyo. Kaya nga iba nga talaga nakikita. Iba nga talaga nakikita mo sa personal sa kita. Ayan, ang laki. Anus na agad. Pinupost ka. Pray na baga kita. Dito sa pita. O sige.
Ay, lunggoys, nanay. Nanay, salamat kit sa, ano ha, sa ulitin. Yan pala si tatay. Sila po yung gumagawa ng bangka sa amin. Bye-bye, nanay, tatay. Salamat. Sige, chat-chat na lang tayo. Tapos, ano, tawag-tawag. Okay, salamat sa inyong dalawa. Bye-bye. Ito kami sasakay. Yung bibi ko naligo na. Ayaw pa umalis. Ate, buhat ka na sa papa mo. Tayo uwi na. Hello. Hi, baby Justin. Hello. Galing naman ng baby pag sabing hello. Hi. Ano pare, nakasuklot yung ano yung sapa yung Hello kayo diyan. Kami po ay pauwi na. Papunta na po kami ng Batigi. Ayaw sa akin. Hindi makakapagsalin. Usip. Labiti. Hello. Kami po pauwi na.